Mga idol, dahil natakam sa sopas, ito po, gagawa po tayo ngayon ng special sopas. Lalagyan po natin ng patatas. Shout out po sa isang idol ko dyan. Tatry ko ngayon yung recipe mo. Tikman natin. Ito na mga ka-idol, luto na yung ating sopas. Matitikman na natin yung ating special merienda sopas with potato. Shoutout na dun sa isang ka-idol ko. Matitikman ko yung ginawa mo. Ito na mga ka-idol, tapos na yung special sopas with fried potato natin. Tikman na natin, panalong panalo ito. Subscribe lang po kayo sa aking YouTube channel para update po kayo sa mga latest video ko. At maraming pong salamat sa mga ka-idol ko dyan na walang sawang nanonood sa mga videos ko at nagsasubscribe. Salamat po at enjoy lang po tayo sa ating ginagawa. Kapagbigay po tayo ng kasiyahan sa iba. God bless!